Kayo'y nagtatrabaho kahit na lockdown noon kasi health worker kayo sa health center. Nakatanggap ba sila ng hazard pay? Opo, Nakatanggap na nga sila sir. Nakabayan wala. Ba? Magandang hapon sa iyo Ruby. Natanggap namin ang iyong reklamo hinggil dito sa hazard pay na tinatanggong nyo kung may matatanggap kayo dyan bilang barangay health worker sa uh, Lespinians. Tama ho ba? Opo. Ilang taong ka na nagtatrabaho sa Las Piñas sa barangay bilang uh, sa barangay ninyo bilang health worker? How many years? 23 years na po. Okay, simula noon hanggang kasalukuyan 23 years ago, magkano ang iyong natatanggap na sahod sa barangay bilang isang health worker? 2,000 ang isang buwan. 2,000 isang buwan. Itatanong ko lang sa iyo, Miss Ruby, ito hubang dalawang libong isang buwan, ito ba'y allowance lang to or sweldo or, or Allowance. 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 Kayo'y nagtatrabaho kahit na lockdown noon kasi health worker kayo, tama? Tama po. Ikaw ba'y lumabas ng bahay mo, gampanan ng trabaho mo bilang health worker? Saan kayo napupunta sa may lugar dyan sa barangay? At anong mga trabaho ang ginagawa mo nung ikay nung uh, ECQ? Nag-duty kami, sir, sa health center. Alright. May mga dumarating ba ng mga pasyente o kayo nagbabahay-bahay o nagbabantay lang sa health center? May mga dumadating po ng mga pasyente. Pag do-duty ninyo roon, kayo na-expose din. Nakikipag-usap sa mga pasyente. Kayo ba'y nakamask? Kompleto ba kayo? Ah, na talagang protected kayo roon habang kayo humaharap doon sa mga pasyente sa health worker, sa health center ninyo? O po, sir. Kompleto po. Uniform. All right. So oras? ko, anong oras ang pasok niyo at anong oras ang uwi mo dito, Ruby? 8:05 po. Inoobliga ba kayo ng mga barangay health worker na may tuturing volunteer na pumasok sa oras ng alas 8 hanggang alas 5 or hinahayaan lang kayong dumating kasi mga volunteer lang kayo? Hindi, pinapapasok din sir. Kasi ako nagtataka ako, Ruby, ano? Sa iyong tagal ng panahon na ginugol mo dyan sa pagiging health worker sa barangay sa Las Piñas, 27 years, dalawang libo lang yung eh, tinatanggap araw-araw. At ngayon na sinasabi mo, kayo'y inuobligan papasukin alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Hindi na volunteer to parang pasok niyo regular na empleyado o casual na empleyado, kayo babayaran doon sa oras na ginugol ninyong trabaho. Hindi naman sa araw-araw kami. Halimbawa, sa akin po, two days na isang linggo lang. Ah, okay. So, sa makatuwid, okay. bilang isang barangay health worker, pumapasok ka lang ng dalawang beses sa isang linggo. Opo. Pag kami sir, sa center, nasa, sa area kami. Sa makatuwid, Opo. walong, walong beses ka lang sa isang buwan na pumapasok sa health center kasi yun lang ang toka mo bilang health worker na parang volunteer na binabayaran ng libo, parang ganon. Opo. Ito e, bang dahilan na paglapit mo sa amin ay eh, gusto mong mabigyan ng kaliwanagan dahil nung panahon ng ECQ kahit dalawang beses ka lang kayo pumapasok sa isang linggo ay eh, parang gusto mong sabihin hindi kayo binigyan ng hazard pay. Nakautusan niya na binibigyan ng hazard pay yung mga health workers na humaharap doon sa sitwasyon ninyo sa mga pasyente sa health center. Yung ibang kasamahan mo, nakatanggap ba ng uh, yung mga regular o casual sa, sa, health center? Nakatanggap ba sila ng hazard pay? Opo, nakatanggap na nga sila, sir. Kabi wala. Kaya nag-ano nga ako ako kayo. Alright. Magkano tinanggap nila ng hazard pay maliban, dun, eh, maliban pa doon sa kalang natatanggap na sweldo bilang regular at casual? Kayo volunteer, magkano natanggap nilang hazard pay sa iyong pagkakaalam? Hindi ko alam sir eh. Basta ang alam ko yung eh, na sila. Alright. Linawi natin na uh, Ruby, ano baka kasi nalilito ka. Iba yung hazard pay, karagdagan sa sweldo nyo. Ito kasi rito, karagdagan sa tinatanggap mo kahit volunteer ka lang, na binigyan sila ng hazard pay. Anong ibig sabihin ng hazard pay? Yung panganib na idudulot sa intrabaho, kaya binibigyan ka ng hazard pay. So, walang hazard pay, walang karagdagan na ibinigay sa iyo ng ECQ yung mga iba lang nakatanggap kasi mga regular sila. Yun bang gusto mo sabihin? Opo, oh, sir. Tatanong ko sa iyo, ikaw ba'y nakatanggap ng social amelioration program na ayuda ng gobyerno nung panahon ng Mayo at Hunyo. Uh, Unang tranche ay 8,000 para doon sa buwan ng Mayo. Sa Hunyo ay dalawang libo, uh, uh, second tranche, walong libo rin. Nakatanggap ka ba ng social amelioration program birang volunteer? Nakatanggap ako, sir, isang bigis. Okay. So, wala ka pang natatanggap ng second tranche na SAP or social amelioration program nitong buwan, nakaraang buwan ng Hunyo. Tama? Wala pa po. So, yun ang gusto mong makuha, yung SAP. Social Amelioration Program, una na walun libo na dapat ay binibigayan, galing ayuda yan na binibigay ng DSWD. Na kinakailangan sa barangay Para makuha mo yan At yung pangalawang gusto mo itanong Kung may matatanggap ka pa Na hazard pay Bilang volunteer Tama? Tama po Okay, sige Babalikan ka namin, tatawagan namin ang uh, Lespinas para linawin to Kasi unang gusto mo mangyari Hindi pa nabibigay yung social amelioration program O SAP na halagang 8,000 ...naayuda sa panahon ng buwan ng Hunyo. At uh, tatanong natin kung, haya, kung kayo ba'y entitled... ...doon sa sinasabing uh, hazard pay... ng buwan ng Abril, Mayo at Hunyo... ...kung saan buwan pa yun ng ECQ... ...yung ibang kasamahan yun... ...na mga regular at casual nakatanggap... ...pero kayo mga volunteer... dito kayo kung nga ba'y may matatanggap kayo. Ito bang mga volunteer health workers... Sila ba included doon sa ECQ na may hazard pay during um, the time? Sir, no. Um, per DBM circular na, no, um, per DBM budget circular 2020-1 that was passed, that was signed March 24, 2020, volunteers are not covered by hazard pay po. Okay. Ma -klaro okay. In lieu of that po, sir. Okay, go ahead, sir. Okay, clear. Kasi uh, yan, a statement galing mismo sa DBM. Uh, wala ho yes, tayong magkakaroon. Yes, yes, okay. Sir. Thank you so much for that information para naman mabigyan natin ng linaw Itong mga uh, mga health workers, siguro kalituhan lang. So sa pamamagitan ng inyong pagsagot ho dun sa katanungan, magiging malinaw na ho yan. Al-gobyerno ho may sabi niya. Ano? Uh, in addition po dyan sir, ang City Poday na para humatulungan din po sila, mm -hmm. ay nagpasta po na ng isang ordinance na may one-time financial assistance for 10000 pesos po. Oh, may financial assistance. This Opo, was... meron na pong binigay po sa... Ongoing na po ang release ng mga yan. Alright, okay. So, Opo. So, okay. that is... Uh, Pinas po ng, ng, city, ng city po yan para po makatulong sa kanila po, ma'am. So, dito sa mga volunteer na ito? Yes po, sir. Yes All po, right. sir. Yes, okay, po. if you have to break down yung 10,000, can, can can we break it down? I bay... um, sir, I, I, have, I, I only have the information that it was passed as one time financial okay. assistance. That One was, time the uh, information fine. pass, or pass oh. to me. Yes, okay. Sir. So, malinaw po, ma'am, na nagkaroon ho ng financial assistance? Just, yes, po. It was Isang passed to an ordinance po. Para financial assistance po, para dun sa kanila po. Ordinansa po yan ng uh, Las Piñas City. Yes po. Yes All right. po. And that is giving 10,000 pesos. Only one. Yeah, one time, huh? one time. One time lang. Okay. Yes po. To the 174 barangay volunteers. All right. okay, ma'am. Uh, ma'am, hindi ho kasama dyan yung staff or pag ikay nakatanggap? Ay, hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po. This is a financial assistance. Oh, financial assistance. With that, ma'am, kami ho magpapasalamat ho sa inyong pagbibigay, linaw. Maraming salamat po ulit. Okay, sir. Okay po. Ang uh, Las Piñas coordinator na si Lea Rodriguez at pinaliwanag niya na sa mga status ng kapareho ninyo, mga health workers, volunteers, wala kayong health at uh, wala kong hazard pay na ibinibigay sa inyo mga volunteers. ay Nakasad din yan sa DBM hindi kayo kasama. Pero may ginawa ang Las Piñas City Hall sa pamamagitan ng pagpasa ng ordinansa, isang beses lang. Ayan ang pagbibigay ng one-time financial assistance na 10,000 piso. Sa lahat ng nag-volunteer, kapareho mo, na makukuha mo, malamang baka nakuha mo na or kukunin mo pa na dito. Ho. Okay? 174 volunteers ng Las Piñas City, sa pamamagitan ng ordinansa, ayudang ibinigay ng City Hall. So, yan ang kasagutan. Ngayon, pagdating naman doon sa iyong pagiging volunteer, wala na kami magagawa yan kasi volunteer working sa iyo. O oh, dahil volunteer nga, hindi kayo obligado at hindi kayo mandato na mandatory pumasok. Pero ganun pa man, yung 2,000 na ay nakakatulong. Ang magandang sagot namin sa iyo, ay yung katanungan mo naging malinaw kasi sa pamamagitan ng ordinansa na one-time assistance na 10,000 pesos. Alright, may sasabihin ka pa? Wala na po sir, maraming salamat sir Ben Okay, walang anuman, ganito na lang aking sasabihin Tuloy mo lang trabaho mo uh, May ko sa iyo, masaya ka ba sa si ginagawa mo bilang volunteer? Opo, masaya po mm -hmm. uh, At least may nagagawa ka, nakakatulong ka sa kapwa natin At ako'y sumasaludo sa iyo bilang isang health volunteer workers Ay eh, kahit kapiranggot na sahod lang yan, pero yung pagtulong sa kapwa, malaking bagay yon Kapareho mo, kaya sumasaludo na ako iyo. Okay? Okay po. Salamat, Sir Ben. Wala walang ano man. Sa susunod, kung may mga issue ka pa na gusto mong idulog sa amin, tumawag ka lang, ha? Okay? Po. Alright, sige. Maraming salamat din. Thank you po, Sir. Thank alam you ano po. Man.